Gigil-gigil ba? Kikitan jud ti karon. Dito mong gigi di ay. Dikit-kit mo ng gloves. Uy, dikit-kit ka ng gloves. Bakit ng gloves? Na. Ilan na kita nga wala kay gatas, no? Kasi nakikita ang gloves. No? Timpla ng tagpuan. Timpla na uguan, ha? Gatas, ha? Good boy na yung baby, eh, no? Gusto rin mo kapabadlong, no? Iwat mo na sa papa, di mo na badlongon, no? Sundan yung papa, ha? Oh, ano mo nakikita? No? Gayawa. Ano mo nakikita? One bar na lang ka, no? One bar na lang. No? Kikita ng tigil, no? One bar na lang ka, no? Kabar.